Kasuabe, this is the 2023-2024 Toyota Crown. At nais ko ng ang Pitstop Motors for allowing us to film this flagship sedan And sa lahat kaswabe ng information na kinakailangan mo, nandiyan lang sa description below. This is the Toyota Crown. It has that exclusive and customized na emblem, no, which is unusual pagdating sa Toyota Brown. Anyway, it started noong 1955 up until today. This is the 16th generation. And if you will check closely kaswabe, a little bit confusing because full-size sedan ito, pero lifted siya na merong kaluwagan ng isang SUV. This one replaces the Toyota Avenue. Balon. Pero hindi yan yata nakarating here in the Philippines Before this Crown S235, the flagship sedan is the Toyota Century for decades But for the 2023 model, it became a full-size luxury crossover SUV kaya naman, Crown was named the flagship sedan of Toyota today And paano naman ang isang Camry? Actually, this one is more premium Mas malaki ng dihamak ito Very significant ang size comparison nila Ano nga ba yung parang counterpart nito? Of course, we have the premium uh, version of Toyota Which is the Lexus Ito yung Lexus LS Na ang parang nakikita ko rin sa kanya Na kasing laki niya ay yung mga Chrysler 300C Iba-iba na ang pinanggalingan nito kasi suwabe sa Japan, naging cute car, wagon, naging pickup truck, okay, government official car, and etc. Biruin mo ba naman eh, sweet 16 na generation. So on this video, iti-check natin kung ano ang mga detalye niya through exterior and interior. Then after that, you have to subscribe ka para malaman mo or makita mo ang ating test drive impressions and emotions na makukuha from the Toyota Crown. Suwabe, let's begin. Kaswabe starting from its front fascia, you will quickly identify that this is special and high-end compared to other variants ng ating Toyota. Because of this exclusive crown badging, pero don't worry, kasi ang Toyota badge meron pa rin siya nandoon sa rear fascia. Pagdating dito sa grill-like design natin, it doesn't have any opening. Well, siguro, para lang ipakita ng Toyota yung pagiging futuristic and premium design. Pero I hope, no, mas medyo nakadebos siya ng konti para mas maganda yung tigdig niya. Mas premium siya tingnan. The ground clearance is 5.8 inch compared sa isang Toyota Camry na 5.7, hindi naman big deal. Pero when it comes sa kanilang dimension, very significant ang difference. Sa kanyang uh, length and height, plus 4-inch ang ating full-size sedan kaswabe Partnered with apat na LED projector bulb na meron siyang auto-leveling, but the very special feature nito, meron siyang full-length na light blade. Pag sinindihan natin ang ating mga LED DRL, kasama ito, tapos ito ang uh, radar natin. Of course, sa mga safety sense, pag tiningnan mo again dito, alam mo matatawa ka kasuabi because mukha siyang Civic Type R. Pero don't worry kasi may mga elemento pa rin naman ito ng isang Toyota. So, next detail naman tayo. Sabi ng Toyota kung bakit mas mahaba at mas patangka dito para sa kanyang road visibility and ease of entry and exit. Dito sa kanyang fender, you have a black cladding. Adaptive suspension tayo and multi-spoke ang kanyang styling. This is, I think, alloy wheels. Tires is Bridgestone. Turanza. Okay? 225, 45 ang sidewall and 21 inch ang kanyang diameter. Medyo manipis lang ang kanyang gulong. Siguro for fuel efficiency para mas maging magaan siya. And syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang kanyang exclusive crown badging that separates from other Toyota variants. That's why this is very special. Okay? Power folding yung mga mirrors natin. Meron kang LED and LED lights dito sa ilalim. You have camera and dito piano black na panel. Napakaganda to signify na high-end. Pasalik ng kanyang side skirt and once na ang key fob nasa bulsa natin, you can lock this. Yan. Mm. Pagbubuksan, this is a smart entry. Grab mo lang yung handle. When you open this, yan, swabeng swabe naman. Outer frame is chrome. Pero ang one head scratcher lang is hindi nga lang siya soft closing or vacuum closing. Yan o. Oh. Sana tinodo na nila yung technology. ba? Diba? Panoramic moonroof. Yan, gloss black yung style. And sloping ang ating roof dito. Napaka swabe. Same lang naman sila ng size doon sa ating front and rear. And this is all-wheel drive, pero meron na rin, I think, option na rear-wheel drive. Rear fascia naman tayo. May kita mo, meron siyang parang nagde-deploy na rear wing, pero design lang yan ng ating sloping roof. And as we go down here, don't forget that this is a Toyota Crown. The E4, meaning to say, is electric and four-wheel drive, then hybrid. Of course, we have electric motors. Mamaya pag-usapan natin yung specs. For a cleaner look, wala kang makikita na mga exhaust pipe, but it has two One on the left and meron rin dito. Tapos mga radar natin. This is your full length na tail bar which is meron siyang resemblance sa paborito natin mga Porsche that adds exclusivity. Okay? Uh, para buksan to, wala tayong maramdaman dito at makita eh. Pero meron siyang hidden na area. Yung trunk popper, you have to press this and it will open. You will get 447 liters of space. Nothing so special here, pero pwede mong itumble down yung mga seats sa takin mo yung lever sa magkabila ang side. The head scratcher here, um, nagkulang lang sila ng technology because this is a manual lift gate. Yun lang yung naging issue ko. Introducing Atosport, Sport. Kaswabe, this one is the world's most innovative mobility scooter that we can get para sa ating lifestyle and sa mga kababayan natin na PWD. Madali lang to. Comes with two separate parts na pwede mong gawing trolley at the same time. Installed nga pala dun sa harap ang iyong illuminated LCD display for you to see the performance and enhanced lighting system para sa safety precautions pag nasa road ka or sidewalk na pwede mong ilagay sa sports car or regular car na trunk kasi maliit lang ito and very lightweight. Within seconds, ang dali lang i -assemble. Up to 10 speed ang kanyang taglay and 10 kilometers per hour ang kanyang maximum na pinartneran mo ng shock absorbing flat free tires for advanced performance and auto braking system at hindi lang sa kotse ha mantakin mo pati sa train pwede and flight approved ang ating baterya meron tayong lisensya so ibig sabihin pag nag-travel ka around the world kayang-kaya mo tong ilagay sa cabin at ibababa mo ma-assemble mo kagad ito ang design nito ay talagang super passionate sila para ipakita sa inyo ang performance so ganun lang yon be active be free be yourself by ato sport ang link ay nasa description below para i-check mo na lang kaswabe Beneath the skin of this Toyota Crown is a 2.5-liter inline-four hybrid powertrain that delivers 231 horsepower and 221 newton meter of torque. But if you will get the turbocharged application, nasa 340 horsepower and 542 newton meter of torque ang kanyang in-increase. Mated siya ng six-speed automatic transmission, four-wheel drive kaswabe, and if you will get the 0 to 100 performance. This one, yung walang turbo, Ah, nasa 7.5 seconds pero yung turbo charge niya ay 5.7 seconds. The curb weight is 4,340 plus pounds kaswabe. One thing na hindi ko lang nagustuhan kasi di ba flagship again. Gumagamit sila ng old school pop rod imbis ng mga hydraulic hood struts. And you will see yung mga orange dito na panel. Of course, meron tayong electric motor dyan and fluids natin. That's it. Kaswabe, we are here sa ating backseat. For your information, kaswabe, naka-acoustic glass tayo even though this doesn't have any soft closing or vacuum closing for NVH. Tapos, yan. Meron tayong panoramic moonroof. Ang uh, detail dito, ayano oh, extraordinary lang. Meron kang center bar sa gitna. Siguro for durability, pag merong bumagsak, mas matibay kesa naman isang one-hole opening. Di ba? Meron pa rin nagsusupport na center pillar. Grab handle, coat hook, and this is my space. Ito ang tuhod ko, dalawang kamao ang kasha. Ang head space, saktong-sakto naman. Dito, you don't have any climate control. Dalawang airflow, aircon. You will not have a problem to own an iPhone 15 kasuabe kasi USB Type-C na ang dito. Hindi siya yung mga Type A. Middle platform, doing great naman yung kanyang height. Leather seats tayo. But this is heated, pero non-ventilated. Perfect sa Pilipinas. Iinit lalo. <laughs> Hindi lang natin matanggal yung plastic because this is brand new. Ang positioning ng kanyang mga map lights kaswabe, buti na lang, available pa rin nasa likod. Yung press switch nga pala ng ating uh, heated seats, nandito. Door panel, standard looking, hard plastic yung material, of course. And that's it. Lipat naman tayo sa driver cockpit. Ang una kong napansin dito, magkaiba yung aircon details natin sa passenger and dito sa driver cockpit, meron kang brush aluminum and ang itsura nito katulad doon sa front fascia. Pero sa driver cockpit, low end yung material na ginamit dito. Why oh why? Hindi <laughs> natin alam kung bakit ganyan. This is your glow box compartment and maliit nga lang ang kanyang space. Napaka clean naman and neat ng kanyang dashboard pero syempre it is a hard plastic. Yung seats natin, ventilated and warm seats, thankful tayo dyan kasi doon sa rear, eh warm seats lang so this is 6-way power adjuster, ito naman ay 8-way power adjuster center armrest is squishy material, pwede buksan dito sa uh, driver side and passenger side yan a little tray, pwede mong tanggalin, then USB type A, meron kang nag-iisa dito and yun, cigarette port na power outlet is available. So, talking about our center console, dalawang cup holder with uh, supporters, tapos meron kang divider dito for another space because available ang ating mga USB Type-C. So, dalawang iPhone 15 ang pwede mong ilagay dito. Ito yung gear selector. Pamilyar ba ito? Kasi, uh, ang ginagamit dito is the Lexus technology, okay? Yung Park R&D B, para saan yan? Yung brake mode, para pag uh, mas mag-generate tayo ng energy because this is hybrid again, meron tayong dalawang electric motors, mas faster yung kanyang shifting, okay? Yung shifting ng energy. Your auto hold, traction of EV mode, I think at low speed, uh, doon natin pwedeng gamitin ito ng fully electric pero we have to be aware kung naka-charge nga doon using our gauge clusters. So this is your uh, e-brakes. Tapos ang nagustuhan ko pa rin dito yung charging platform i-insert mo lang dito sa space na to unlike others nakahiga siya okay get me camera and napaka linaw ng ating camera it has a 360 tapos very fluid and sharp very bright with trajectory lines kompleto rin siya sa mga alerts natin Toggle switches are flat black. Buti na lang hindi siya naging gloss black para hindi bumabakat yung mga thumb mark and switch for ventilation and warm seats available again sa passenger and driver yung center natin ng mga air conditioning very huge na infotainment system hindi ko lang mapakialaman because Korean yung language niya Uh, hindi ko lang alam kung paano baguhin ng English ka suabe. Pero meron rin tayo dito standard rotating knob para sa volume. Kasi mahirap naman pag yung adjustment mismo nasa infotainment system. So talking about the gauge cluster natin, makikita mo yung flow ng energy. Pero pag nag-engine, start and stop tayo, at first, wala kang maririnig na makina because again, it is the hybrid technology and very fuel-efficient kaswabe. So yung flow, maganda uh, tingnan yung feature niya. Hindi masyadong customizable yung mga gauge clusters natin pero everything that uh, you get from doon sa Toyota Alphard na review natin yung all-new, sana panoorin mo yon magkapareha sila kaswabe. Pero eto, pag nagchange ka ng drive mode, meron siyang tatlo, eco, normal, and sport. Para kang namimili ng character selection. And uh, yun, napaka-cool ng kanyang uh, design, being a flagship sedan kaswabe. Nakakatuwa naman yung steering wheel kasi napakaganda ng grip. Uh, yung inner details niya ng mga stitching is black. Then exclusive crown badging natin nandito para i-remind sa'yo na eto ang flagship ng Toyota but the head scratcher here it doesn't have any paddle shifter sana in-increase pa nila yung technology and even yung mga pedals natin very standard yung details you have hole here para saan yan yung butas dito para maging lightweight yung steering wheel <laughs> hindi ko lang alam ha syempre <laughs> parang ganun na yon. tapos lane keeping assist yung mga adaptive uh, cruise control selection may mga arrow ka rito eto Lexus technology yan, yung mga araw-araw dito sa left side, yung back, auto, high beam assist, if you wanna turn on, nandito lang yung uh, switch. So you have um, availability of blank switches for uh, luxury and performance modification ang pwedeng ibigay dito sa Toyota Crown. Rear mirror, auto dimming ito, hindi nga lang siya nagkaroon ng rear digital camera. Iwan na natin 'yan, map lights natin na kasing katulad ng ating light bar doon sa harap, left side, right side or pwedeng both lights are ignited. So LED siya. Then yung switch for the panoramic moonroof is here. Pag fan ka ng isang full-size sedan na ang gusto mong kaluwagan is like an SUV tapos yung exclusivity pa nandito, unique kasi hindi mo to basta-basta makikita sa road. Ako For almost two decades na pabalik-balik ako dito sa Manila, kasuabe, this is the first time na nagkaroon tayo ng kaharap ng isang Toyota Crown. Pero yun nga lang yun, medyo lacking siya ng konting a little bit technology like the steering wheel adjustment, yung pedal mo medyo standard looking, tapos vacuum closing, it's not available. Eh, it's up to you. Mas unique kumbaga, yun ang pinaka strength and specialty ng ating Toyota Crown. At alam na nag-iisa ka lang dito. Pwede maging dalawa or pangatlo, pero bilang na bilang lang. Anyway, follow me on Instagram kaswabe kasi nagpo-post tayo doon ng mga highlights. And don't forget na i ang notification bell para sa part 2 nito for the exclusive test drive impression natin and performance. I'll see you again sa mga updates natin kaswabe and i-check mo na lang yung link below sa mga lahat ng information and sa lahat ng mga premium Toyota reviews natin nandyan lang sa baba. God bless you ku swabe more power and more performance. more mass.